Matapos magpahayag ng suporta ang mga barangay captain ng Cebu City kay suspended Cebu City Mayor Mike Rama, ay sinunda naman ito ng mga alkalde mula sa iba't ibang syudad ng bansa. Una nang nagpalabas ng opisyal na statement ng pagsuporta ang 32 mga barangay captain ng Cebu City. Sa official Facebook page ni Mayor Mike Rama, nakapost dito ang kanyang mensahe na labis niyang ikinatuwa ang pagbuhos ng suporta sa kanya ng iba pang mga kasamahan niyang alkalde. Sa magkaibang statement, ipinaabot na rin ng tatlong alkalde na miyembro ng League of Cities of the Philippines o LCP na sina Mayor Maria Josefina Joy Belmonte ng Quezon City, Mayor Carmen Geraldine Rosal ng Legazpi City at Baby Army Alvarez ng Muñoz City ang kanilang tiwala at pagsuporta sa liderato ni Mayor Mike Rama. At bago lang, dumagdag na rin ng pagpapaabot ng kanilang mainit na suporta kay Mayor Mike Rama ang iba pang city mayors na sina Mayor Luis Ferrer IV ng City of General Trias Cavite, Mayor Rosano Rufino Biazon ng Muntinlupa, Mayor Jerry Triñas ng Iloilo City at Mayor National Mercado ng Maasin City, Southern Leyte. Inaasahang dadami pa ang magpapahayag ng pagsuporta kay Rama sa kabila ng pagsuspende sa kanya. Sa pahayag ni General Trias Mayor Ferrer, inilarawan nito ang pagiging prinsipyado at honorabling individual ni Rama na nagpapakita ng pambihirang pamumuno at walang patid na dedikasyon sa paglilingkod sa komunidad. Hinimok niya ang lahat na maingat na pagnilayan ang pagkatao at mga kontribusyon ni Mayor Mike Rama bago gumawa ng anumang paghuhusga. Para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Aileen Navarro, SMNI News.